Isa ito sa mga gamit natin na pinerusyo ng ating mga alaga sa bahay. Kaya ang nangyayari, hindi na gumana yung oven natin, pati yung grilling. La Germania pala ito siya, tabletop electric oven. Ito yung problema sa mga electric oven kapag tinira yung mga wires niya sa mga daga. Hindi na talaga siya gumana lahat. So kukunin lang natin yung mga wires niya dito, since na tinanggalan natin yung mga connection sa likuran, kaya madali na lang natin siyang nahugot. Ayan. May ginawa na ako nito dati, gusto ko lang na mas malinaw pa, mas klaro, para mas madaling maintindihan. Mayroon tayong shrinkable tube, asbestos wire, at saka plier, saka trippers para sa pang-ipit, saka mga sakit para doon sa kanyang wire. Ito yung mga gagamitin natin sa pagsaksak para hindi matanggal, kasi papalitan natin yung mga lumang sakit. Ito, tatanggalin lang muna natin yung kanyang mga wires. Itong dalawa na to, yung yellow at saka black, para yan dito sa ating power source. Ito bandang kaliwa yan, yung kulay dilaw. So galing tayo dito sa ating cord, papunta yan dito sa ating terminal separator. Dito yan nakakabit sa bandang kaliwa, itong yellow. Yung itim naman doon rin sa bandang kanan. Tatanggalin muna natin yung wire na black at saka yellow para malagyan natin ng sakit, para mas madali na lang maisaksak mamaya. Tinanggal na natin yung dilaw na wire para mapalitan natin ng asbestos wire. Ito, papalitan natin to siya. Ito yung bago natin. So lahat ng wire dapat lagyan muna ng ganito para sunod-sunod natin makabit niyan mamaya. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko nalagyan lahat ng sakit yung asbestos wire natin. Pero yung ginamit ko kasi trippers, so mas mainam pala gagamitin na plier na lang. Ito, plier na yung ginagamit ko. Itong wire na to, medyo may damage yung kanyang balat, pero hindi pa naman nakita yung wire eh. So ibig sabihin pwede pa to siya. So para maging malinis siya tingnan, lalagyan lang natin ng shrinkable tube. Ganito yung ginagawa ko pag medyo may kunting damage yung mga balat, pero hindi pa naman nakikita yung wire. So shrinkable tube lang, ayos na. Pero pag nakita mong lumabas na yung mga wire, lagyan mo muna ng electrical tape bago mo lagyan ng shrinkable tube para maging safety. So ito na yung mga wires natin, nalagyan na natin ng mga sakit. Ayan, lahat yan, mayroon na, pati itong nasira kanina, nilagyan ko na rin para diretso yung pagkabit natin. So ito yung switch natin, wala na siyang mga wire. Dito tayo mag-uuna sa bandang kanan. Dito sa banda sa kanan, ito, bandang kanan ito, pag nakaganon, bandang kanan siya. Tatlong terminal lang, i-explain natin ng maigi. Tatlo lang to, sa dalawa tatlo. Tatlo yan sila, pero anim yung pwede natin isaksak. Itong dalawa na to, ito yung power source natin, line 1, saka line 2. So ibig sabihin, isa dito yung live, may kurente. Itong dalawa na to, series lang yan, tapping lang yan siya. Ito naman sa kabila, ito, 5 terminal to. Ito, nagdikit lang kasi ito siya eh. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. So may mga number ito dito sa gilid dito. 5, 2, 1, 3, 4. Itong huli. Pag nag-wiring kayo, tingnan nyo lang dyan sa gilid. May mga number yan eh. Kikita mo naman. Ayos. Una natin ikabit yung para sa ito. Para sa power supply to. Yung dalawa na to. Ito yung power supply line 1. Ito yung may kuryente. So dito yan pupunta, dito sa bandang kaliwa. Ito naman yung line 2. Sa kuryente pa rin to. Dito naman yan papunta, dito sa bandang kanan. Ito naman yung pan-series natin. Ayan, series lang yan. Tapping.
Tandaan mo lang yan, basta bandang kanan, 3 lang yan pwede masaksakan dyan. Ayan o. Nakalimutan ko pala, dapat lagyan pala ito natin ng shrinkable tube bago natin isaksak. Pero madali lang naman ito. Pasok lang natin yung shrinkable tube dyan para lang may depensa yung sakit natin. Kasi madaanan ng daga or mahulugan ng mga hard object dyan, lalo na kung bakal. So baka dumikit dyan, tapos dumikit sa body, nagka-ground tayo. So at least safe. Ayan lagyan mo na lang yung gusto natin na safe yung pagkagawa. Dito sa bandang kaliwa, 5 terminal lang to 1, 2, 3, 4, 5. 5, 2, 1, 3, 4. 4 yung last. Itong banda sa kaliwa, para ito sa heater. So ikakabitan na natin ng wire dito sa pangalawa. Ito mula dito sa likod, ito sa dalawa. Dito yan nakakabit sa ating heater sa taas. Dito yan pangalawa dyan. Yung pangatlo, itong 3 na to para lang to sa heater. Ito dito nga portion Ito naman siya sa heater pa rin to siya. Dito naman yan sa baba. Ayan, ikakabit, papakita natin. Dito yan sa oven. Ayan, dalawa lang yung terminal sa baba So dito yan. Ayan sa pangalawa. Yung pangatlo naman, ito dito naman yan sa taas, sa heater pa rin natin. Itong 3 switch, itong 3 wire na to, dito yan yan itong 3 na to para lang yan sa mga heater, yung 3 wire na nasaksak na natin. Ayan, ito naman yung ilaw natin, para yan dito sa ating function indicator. So ibig sabihin, pag nag-switch tayo sa ating heater, pag gumana, iilaw to siya. Yun yung gamit niyan. Dito yan nakasaksak. Dito sa likuran mayroon tayong 3 socket, pero yung itong dalawa na to, iisa lang yan, connection na yan ito. So dito natin saksak, tapos dito, saka isa rin dito sa harapan. Bali dalawa yung saksakan sa harapan pero isa yung gagamitin natin. Kasi yung isa para doon sa isang light din yun. So dito tayo magsasaksak. Ayan, ito bali dalawa to siya, kasi nga series yung ginawa natin ayan. Tapos yung isa naman wire, dito yan nakalagay sa isang saksakan sa taas. Ayan bali dalawa kasi diyan diyan So dalawa dito, isa lang yung gagamitin natin, kasi yung isa para din yan sa isang light, yung kinondim natin. Pag gumana yung mga heater natin, iilaw to siya ng pusa. Ito, yun yung gamit niya, functional indicator light. Tama ba yung pagkabigkas ko? Itong isa, papunta naman yan dito. Ayan ito yung kinondim natin Ito yung power functional indicator light. Ito sa power to siya. Yung pinag-isa na lang natin, kasi wala nga tayong dalawang terminal. So hindi ito siya pwedeng isaksak natin dito, kasi hindi siya papasok dito hindi yan papasok dito yung kulay pula. So ang gagawin natin, tanggalin natin para dito natin ipasok. So medyo mahirap pala ipasok kapag nakakondim na. Ayan So tatanggalin natin uli. Hindi talaga siya pwede pala, kasi kinondim kasi natin to Ang nangyari, yung iba, ito nilagyan ko na kasing terminal, so mahirap na siya ipasok dito, kaya tinanggal ko uli. So at least may idea kayo mga idol. Ito tinanggal ko. So ang gagawin ko, putulin ko na lang to. Dapat kasi inuna ko to pagpasok doon bago ko kinabit itong pula na to, itong power indicator. So mali yung pagkakabit ko, para may idea din kayo. So mali ito siya, ikakating ko na lang to, tapos ipasok ko dito sa loob. So ito pinutol na natin para makapasok dito sa butas.
Ayan, putol na siya. So doon ko na lang sa loob pag dugtungin. Kasi dito yan nakapasok eh. Ayan. Diyan, pasok na yun dyan. Ayan. Pasok na. Ito ikabit sa loob. Doon na natin pagdugtungin. So mabilis ang review lang. Dito yan nakakabit para may hindi makalimutan kung saan to nakakabit lahat. Ito yung likuran natin sa oven. So itong dalawa na to, ito yung power source natin eh. Itong banda sa likod, ito. Dito yan nakakabit sa likod. Dito yan mga idol. Mayroon tayong separator. So dito yung banda. Dito sa puti. Puti na. Dito yan nakakabit. Yung isa naman, ito yung kulay black eh. So dito naman yon. Dito. Ito yung cord natin eh. Ito. Para hindi malito. Dito naman tayo sa kabilang side. Ito. Mas marami dito. Ito sa light ito eh. Ito to. Sa functional tama. Sa functional light ito. Ito to. Sa huli. Dito tayo sa pangalawa. Color green to. Dito to nakakabit. Dito yan sa pangalawa. Sa heater yan. So ito yun siya. Ito. Pangalawa. Huwag yun dito sa likuran. Pangalawa. Yung pangatlo ito. Dito naman yan. Dito yan sa baba. Dito. Sa heater sa baba. Ito. Bandang kanan ha. So ito yun siya. Yung pangatlo. Isa, dalawa, tatlo. Yung pang-apat. Ito to. Dito naman siya. Dito sa unahan. Sa malaking heater to. Tapos ito yun ha. Yung pangalawa. Ito to. Ito naman sa harapan. Ito yung nakakabit dito sa mga light eh. Ito. So yung isa, ito yun yung kinundim natin na pinutol. So kulay blue yun. Dito yan nakakabit dito. Dito sa likuran ito to. Ayan, ito to. Papunta naman yan dito. Dito yan sa dalawa. Dito yan papasok. Tapos series dyan. Papunta yan dito sa baba. So ibig sabihin, lahat ng connection dito, ito, bandang kaliwa, tsaka ito, iisa lang yan. So naka-series. So maliwanag po. So ikabit na natin. So ito yung wire na dalawa na pinutol natin. So dito natin yan isasaksak. Ito yung sa printe. So kabit na natin yan dito sa likod. Ito dito sa likuran. Ito yun siya. Ayan. Ayan na siya. Kailangan na nating screw dito. So yan na siya. Nalagay na natin. So ito yung power source natin. Ito yung nasa hulihan na ito. So dito natin yan ikakabit dito sa may puti. Sa sib. Ito yan. Yun. At siyempre ito yung black. Ito yung nauna. So dito rin yan sa kabila. Dito. So ito yung nakakabit dito. Ito yung naka-series doon sa sa light. Ito. Sa power light. Ito to. Pupunta yan dito. Dito yan dalawa. Tapos pupunta doon sa baba dito. Ito yun ito yung kinundim natin. Ito naman yung isa. Series lang yan dyan. Series lang siya. Ayan. So dito yan. Yan. Yung pinakabanda sa likuran, ito to. Ito yung kulay green. Green ito. Banda sa hulihan. Pupunta naman yan dito. So dito yan So dito yan. Ito yan nakalagay yan Yung pangatlo naman,
mula sa likuran. Ito yung pangatlo ito pangatlo to mula sa likuran, papunta naman yan dito, color white to so dito yan sa baba, ayan sa oven dito sa likuran yan dito. Yung mula dito na blue, ito yun siya, diretso yan dito. Ito para hindi tayo malito. Yan na siya. Tapos ito yung ground. Yan ground. Ito naman yung kulay white, galing yan, ito yung pangatlo mula sa likuran dito, mula dito. So pangatlo to siya sa dalawa tatlo, punta naman yan dito. Yun na yun. Tapos ito naman yung dito sa unahan, sunod sa pangalawa, bali sa dalawa tatlo pang-apat mula sa likuran, yung kulay brown dito naman yon. Ito yun siya, color brown. Yun lang pag-wiring mga idol, dali lang. So papakita natin yan pag gumana, kasi nakakaya naman pag tapos hindi gagana. Tapos mula dito yung ground, papunta naman yan dito, ground lang to ito, para makabit natin. Tapos dito yung ground natin, yan sa loob. Tapos dito yung huli, yan. Pasensya na kayo, medyo maingay yung kuha natin kanina kasi malapit tayo sa motor Ito yung safety device natin, kailangan din natin itong ikabit para makontrol niya yung init. Dito lang yan siya. Once na uminit na yung heater natin, kusang nag-a-adjust yan. Yun yung gamit niya. Siya yung nagko-control sa init. Dito sa likuran, since na nginat-ngat nga siya ng daga, lalagyan natin ng screen na yan. Mas mainam kung lagyan yung ganito kasi nadidipinsahan niya yung wire. Madali lang yan siya, iipit mo lang yan dyan sa likuran at tanggalin mo yung mga screw, tapos sabay iipit mo dyan sa ito, kagaya ng ginawa ko. Be sure lang na walang nabalat dyan na wire para hindi dumikit dyan sa screen na kinabit mo. Madali lang yan gayahin lang nyo to para safety yung unit natin, maski magkadiano hindi na siya ngangat-ngatin ng daga. So dapat kasi to buo ng wala tayong nakuha na screen na buo. Importante lang naman diyan matakpan yung mga butas at saka yung wire. Dito hindi naman papasok yung daga diyan So kailangan dapat sana buo tong malagyan So i-try na natin mga idol pagsaksak kung gumana ba. Ayan gumana na yung functional at saka power. So dito sa knob may mga function tayo yan ito para sa heater, ito naman sa grilling, ito sa oven at saka sa grilling. So makikita mo naman yan dyan, may indicator yan Try nga natin kung mainit na yung heater natin. Ayan, saglit lang natin pinainit. So mainit na siya. So ayos, success yung ginawa natin mga idol. So ganun lang kadali. Salamat sa panonood and God bless you all.